Hi mga ka-Barbies! Yan, welcome to our YouTube channel. So, for today's video, ano gagawin natin? Since marami nagre-request na gusto nilang makita yung laman ng ating cabinet. Sige, pakita na natin ang mga cabinet ng mga Barbies. Alright, kung ano naman ang cabinet ng mga Barbies. So guys, let's all watch this. 1, 2, 3, let's go! Guys, okay, so ang gagawin natin pagbubukas ng cabinet, talagyan natin ng konting twist. So guys, ito yung cabinet ko, cabinet ni Jomari at cabinet ni Bert. So, yung cabinet ko, si Jomari ang magtutor sa inyo. Yung cabinet ni Jomari, si Bert. At yung cabinet ni Bert, ako ang magtutor. So, let's start. Go, Miss Jomari. Open my cabinet. Here's the cabinet of FK. Yan. Mga ka-Barbies, ito yung kanyang mga winter na ang kakapal sobra. Ang bigat. Diyos ko. Sa kanyang sa ilalim, winter pa din. Ito yung binili niya sa sa labas, na pang gym bag niya. At sa first layer niya, mga proper personal hygiene niya. Ay, teka lang at baka may tinatago siya na ibang hygiene. Wala yung hygiene. Next layer is ito yung nabili niya sa sa ewan ko kung saan yun. Yan, mask to, facial mask. Tapos ito yung pang check ko ng BP, yung sugar. Andito din yung mga niya, Yossi. Si Miss Yossi, girl. Candy. Ay, taray! Ano kaya to? Extra phone to. Extra phone ko Ay, pang taray! For the baby? Go, Jom. At saka ito yung mga bag niya sa third layer niya. Yung mga bag na nabibili niya dito sa Dubai. And the fourth layer is the coverlet ng kanyang bed. Ano to? Kanino to? Sa akin yan. Hindi ko pa siya nasusuot. Pakita natin sa kanila. Ito yung na-receive ko last New Year gift. Yan, hindi ko pa siya nasusuot. Wow naman. Yan. Sana maka-break yung stock. Ayan lang guys. So, ito yung mga vitamins, may fish oil, alcohol. Tapos ito yung gamit kong perfume pang everyday. Pag lumalabas ako, ito yung ginagamit kong perfume. Bombshell. Bombshell from Victoria's Secret. Okay guys, that's it for my cabinet. So, now let's proceed with Jomari's cabinet na ang magtutur sa atin ay si Berta. Go push! Buksan na ang cabinet! Ay, taray! Dami naman. Anong laman? Ay, ano to, Mamshi? Nung nag-apply ka pa lang nun. Ay, Mamshi, parehas tayo ng vitamins. Yung sekreto. Ano kaya to? Ano kaya tong sikreto dito? Ay, taray! Nagpadala! Wow! Naman, Mamshi! Taray naman ni Mamshi, nagpadala! Ano kayang nandito sa last niyang cabinet? Ay, mga pang-makeup niya. Siya, nagme-makeup nga pala yung isa naming friend, si Miss Jomari. Makeup Ito, artist. Makeup artist dito sa Dubai. Ang mga part-time kineme. Ano to? Pampadala sa mga lalaki. Ay, no! Wait! Pang ata sa mga kamag-anak. Buksan mo, open natin! Ano yan? Mga t-shirt. Wow, from Splash. Mga t-shirt niya hindi pa nasusuot. Ay, pambigay ata sa mga Wow, kamag-anak. very good. Ay, parang hindi siya medium. Sino kayang medium na bibigyan nito? Di ba Very large siya. Oo, guys. Ayan, meron siyang nail cutter. Lotion niya, snail white. At ni Tsaka Jomari. Hand sanitizer. Ay, parang RE sa aming company. Let's open. Ay! Agiman! Magkakasama na po yung kanyang brief.
Deodorant. Diyos ko. Foundation day. Foundation day from Maybelline. Everyday yours. At Ano cotton to? buds. Lagi na Ano to? iiwan ko Deodorant sa akin. soap. Lagi wala ng mami. Okay. Bilis, ba't close it? Close it na. Yes. Close it. Pakita mo pa yung iba. Ano yung box? Meron naman yung box. Ay, ano itong box, bade? Open mo yung box. Pakita mo yung box. Patingin. Ate Jelly. May box. Aray. Oh my Ay, Ma'am gosh! Shi! Ang Swerte dami. naman ang taga-balete. Papadala mo ba ito, ma'am? Yes! Ay, taray. For my titas. For my tita, for my mother, and for my sisteret. Ay, swerte. Ang Okay. dami. Oh, go na, Ben. Okay, guys. That's it for Cabinet for Jomari. Jomari. Okay, guys. For the last cabinet, ay ang cabinet po ng ating Barbie si Bert. At ako po ang mag-o-open. So, guys, let's go! Ben, ano ka ba? Ito yung cabinet ni Bert. Isang layer lang siya. So, kung makikita ninyo ito yan, mga pants, jacket, akin tong jacket, pero binigay ko na sa kanya. Yan lang. Guys, yung iba namin damit kasi, meron ka pang separate cabinet for mga pang araw-araw. So, yon. Snail white din po yung gamit niyang lotion. Ano naman to, Beth? Ayun. Ano, touch? Ay, yung mga binili ko. Ito yung mga ano din, mga t-shirt din na hindi pa rin nasusuot, mga penguin na shirt. So, hindi pa rin siya nasusuot. Tapos sa cabinet ni Bert, dito yung mga pants. Tapos yung envelope niya. Tapos, guys, pare-pares kami ng vitamins. Vitamin C ng 21st century. Tapos meron din mga folder. Nandito din yung mga folder niya. Oh my G! Ano to nakita ko gamit ni Bert? Ay, hindi yan akin! Oh my God! Hindi ito akin, di ba? Ano kaya ito? Ultra Teen. Oh my God! May condom! May condom si Bert! Tapos guys, ito yung ilalim niya, mga ano siya, medyas and all. Tsaka meron din siyang chanelas na hindi pa nasusuot. Wow! Birkenstock! Abot ko kung chanelas niya to o kung kanino man tong chanelas. Yun guys, wala na. Yun lang guys. Hi guys! So yun po, that's it. Yun na po yung laman ng aming cabinet. Cabinet ng mga Barbie. Nakakamitan yung cabinet ni Bert kasi may condom. May condominium. Oh my God! Parang may bomba yun ha! Hindi ko yun May condom. alam! Okay, bye guys! Bye!